So what is up guys, welcome back to my channel. So today is pupunta tayo ngayon sa toss trading. So na-search ko lang siya sa sa internet. Doon nakakabili ng mga murang accessories na FJ cam at GoPro. So puntahan natin. Tara, let's go. Okay, let's go. So yun guys, dito tayo magpunta sa toss trading dito sa Pasig Boulevard. Marami silang accessories para sa SJ cam sa mga So, i-raise nyo lang itong toss sa trading. So, mani-raise ito. Sobrang malapit lang siya. Dito lang talaga lang siya. Dito sa overpass niya. Tapos pinakalalan ng konti tulay. Bago dumating ng tulay, guys. Okay.
sound check. Test mic. Tapos yung mic adapter. So yun, nakabili na tayo ng adapter ng mic. So shoutout Top Trading. So guys, pag may kailangan kayo sa sa SJ cam nyo, so doon na kayo punta. Pinakita ko naman yung contact nila, saka yung store nila, saka kung paano sila puntahan. I-wish nyo lang, mapupuntahan nyo sila. Madali lang makita sa Pasig Boulevard bago dumating yung tulay ng ano pang sa kabilang tulay, Rosaryo yata yun. Basta mapunta simbahan yun, pero bago dumating yung tulay dito lang sa along seaside lang sila. So shoutout ulit. Halos kompleto sila sa sa mga accessories ng FJ cam saka GoPro. Tapos sa mga mahilig sa vlog, so doon na kayo pumunta. Marami kayong mabibili mga pangangailangan nyo sa camera. Meron din silang light. Tapos yung mic stand, camera stand. So yun, kaya puntahan nyo na yung mga kailangan dyan.